tayo. Talikot, talikot. Ilagay mo slipper mo dito sa baba. Sit down, ayan. Nagpabuko. Ha? Naiiyak ka? Ha? Naiiyak ka o naiiyak? Bakit ka? Dagdagan ka konti. Pagod ka na baba. Close mo lang, close. Dapat tutubong at mo kaya hindi baba. Ay tumutubong meeting. Baka isa pa lang na masaliit. Ganyan lang muna. Sakit pa yung IT. Para wala nang sakit talaga. Para lang ang konti. Yan nga ng malaki. May naputol ba dito? Hindi pa na, Dok. May natanggal ano? Hindi, pagugulan sa natin natanggal, Dok. Alam mo pa. Kasi hindi ko masyadong makita. Mga pay Wala. Nangamaya. Sige pa, yun na. Wala. Nangamaya. Okay, masakit ba? Hindi na masakit yan. Sabi mo makapal na eh. Open pa eh. Open na pa eh. Sige Wala. Ito nga eh, sakit pa yan. Bulok na tan, Dok. Uy, katunon, Dok. Sultan, tama awan kagsakitin. Ikan mo laagasin. Bakit? Gusto mong dumura?
Dura ka na muna. Dumadami mo yung laway ko. Dura. Dura ka muna. Ay, pagpunat mo na. Punasan mo na. Mamaya na ulit. Punas Maya. Talagang malagkit yan kasi may gamot. Palay. Ay, kata. Ay, tatay. Oo, kasi nga binunot na natin eh. Oo nga na. At ibu ka man kwa, likod na. Sige, hawak muna. Bumog muna. Ay, Sinagdal na. Magbumog ka muna. Mamaya. Bumog muna, mamaya. Mababasa pa yung damit ko eh. Oo, isa pa. Ayaw. Isa pang bumog. Isa pa. Tapos, isa pang bulog. Oo, tapos na. Tama na yun. Yung nagtatay mo, punasan mo. Ay, wait na. Lagyan natin ng bulak. Kagatin mo muna itong bulak para hindi bubulo. Tapos na. Welcome guys. Ngayon, wala na po sumasakit sa ngipin ko. Tapos, ito na yung last na video ko. So, happy na. Bye!